So what is good sa inyo lahat mga tropa, it's your boy Mr. PD once again, and today, it's the first time mag-unbox tayo ng clothing, men. First time natin may sponsor ng clothing, kaya shoutout sa babasahin natin. Shoutout muna sa JNT Express na nagpadala dito, at saka sa mismong nagpadala sa Dole Clothing. Yon, maraming salamat sa Dole Clothing. Sabi sa akin, papadala sa akin kasi isang long sleeve na, wait lang, ito ba yun? Vintage outdoor aesthetic outfit yun. Angas naman, men. Yan, maraming salamat sa inyo sa Dole Clothing, sa pinadala nyong clothing. At let's see what's inside of this plastic shit. Yun, no? Ito pala yun. Nagsabi nila, solid green daw ito. So, subukan na natin, guys. Hey! Paano kung hindi? Sheesh! Maraming salamat sa Dole Clothing.